Ang kwentong ibabahagi ko ay kwento ng apo ng isang aswang. Malaya niyang inilahad ang istorya ng kanyang buhay. Kaya pagpasensya na ninyo at hindi ko maaaring sabihin ang lugar na ito. Pero kung sakaling may makakaalam ng kwentong ito, marahil alam na ninyo kung sino ang tinutukoy ko. Taong 1981. Nasa edad siyam si Mare nang hinatid siya sa kanyang lola. Anak ito sa pagkadalaga ng kanyang ina. Ayaw niya magpaiwan dahil unang beses niya pa lamang nakita at nakilala ang kanyang lola. Pero wala na ang kanyang ina nang magising ito. Iyak nang iyak si Marie. Hinalo na lamang siya ng kanyang lolo at lola. Ayon sa kanyang lola Sanita at lolo Joaquin, huwag siyang matakot dahil nasa tabi niya lang sila para protektan siya at ipagtanggol. Kakaiba ang lolo at lola ni Marie. Ayon sa kanya ay nakikita niya na hindi man lamang gumagamit ang mga ito ng patalim kapag kumakatay ng manok o hindi kaya baboy. May kakaibang amoy ang mga matanda na hindi niya mawari. Ganun pa man ay nasanay na lamang siya hindi kalaunan. Si Lola Sanita ay may alam sa lihim na aral ng kanan, pero hindi niya ito ginagamit sa kanilang lugar. Ayon sa kanya ay gagamitin niya lang yon kapag kinakailangan na. Respetadong matatanda ang kanyang lolo at lola. Sa kanilang baryo, sa kanyang lolo palagi lumalapit ang mga tao at humihingi ng tulong o hindi kaya ay patnubay. Siya rin ang tagapagpagitna sa bawat pamilya na may hindi pagkakaunawaan. Kaya naman sa lugar na kinalakihan ni Marie, tinuturing itong prinsesa. Hindi niya naranasan na awayin ng ibang bata. Pero hindi kagaya niya. Iba umano ang kinakain ng mga bata sa lugar na yon. Nakikita niyang kumakain ng mga ito ng hilaw na karne. May kakaibang amoy din ng mga bata sa lugar nila. Amoy na kagayang-kagaya sa kanyang lolo at lola. Minsan nga ay nakikita niya ang mga itong nakatingin sa kanya habang naglalaway. Ganun pa man na hindi siya sinasaktan sa kung anong dahilan na hindi niya alam. Meron siyang naging malapit na kaibigan noon. Ang mga ito ay magkapatid na sina Sancho at Amelia. Ang magulang nila ay nagtatrabaho sa sakahan ng lolo ni Marie. Palagi siyang dinadala ng kanyang lolo Joaquin kapag pumupunta ito sa palayan. At dahil madalas siya makipaglaro kay Amelia, na noon ay mas bata ng 2 taon kaysa sa kanya. Ang kuya naman itong si Sancho ay mas matanda ng 5 taon kay Marie noon. Nung una ay tila bagalit pa si Sancho kay Marie. Ayon kasi sa binatilyo ay kung saan-saan dinadala ni Marie ang maliit niyang kapatid. Naiinis ito kay Marie kapag sinasama ni Lolo Joaquin ito sa bukirin. "Dito ka na naman?" Sarkastikong tanong ni Sancho sa papalapit na si Marie. "Oo, bakit? Makikipaglaro ako kay Amelia." Diretsyong sabi naman ni Marie na may wala itong pakialam kahit pa nakakunot na ang noo ng Sancho. Kagad namang lumabas si Amelia sa kanilang kubo na animoy sabik din siya nito makita. Humawak si Amelia sa kamay ni Marie na siya namang nagpangiti sa mga magulang nito na sina Aling Sally at Mang Nestor. Pumunta ang dalawa sa harap ng bakuran. Nagsimulang maglaro ng bahay-bahayan. Si Sancho naman ay nakatingin lamang sa dalawa. Napuna naman ito ng kanyang ama kaya kinausap niya ang kanyang anak noon. "Sancho, simula ngayon ikaw ang itatalaga ko para bantayan si Maria." "Bakit ako, tay? Wala naman akong alam tungkol sa babaeng yun eh. Mukhang napakasungit pa naman. Palagi ako sinusungitan." May paparating na panganib sa Apo Joaquin at Inang Sanita. Malakas ang pangitain ko. Binabalak nilang kunin si Marie, kaya kailangan ng iba yung pag-iingat para manatili siyang ligtas. Wika ni Mang Nestor. Dahil sa narinig sa ama ay tiningnan ni Sancho si Marie. At habang tumatagal ang pagtitig niya kay Marinon, lumalamot ang puso niya. Sa batang edad ay alam niyang humahanga siya sa dalaga. Kaya hinayaan niya ang kanyang sarili na mapalapit dito.
Naging magkaibigan sila hanggang sa kailangan na ring pumasok ni Marie sa paaralan. Si Sancho ang nakakasama ni Marie sa pagpasok araw-araw. Nasa ika-4 na baitang na si Marie at si Sancho naman ay nasa ika-6 na. Lingid sa kanilang kaalaman ay may nagsiselos sa atensyon na binibigay ni Sancho kay Marie noon. Walang iba kundi si Olivia. Kababata ni Sancho na lumipat sa kabilang barangay. Nag-aaral sila sa parehong paaralan. Sa mura nilang edad ay alam ni Olivia na si Sancho ang gusto niya makasama at maging asawa nun. Pero ngayon ay meron isang normal na babae na kung alagaan ni Sancho ay para bang isang prinsesa. Sancho, kaano-ano mo ba yan? Bakit lagi mo na lang siyang inaalagaan? Pinsan mo ba? Pagmamalitang tanong ni Olivia. Hindi niya ako pinsan. Bakit? Nakataas ang kilay na sagot ni Marie noon. Tinaliman ni Olivia ng tingin si Marie na may balak siyang usugin ito. Pero, alam ko yung estilo mo na yan. Pasensya ka na, hindi mo ako mauusog sa ngayon. Subukan mo na lang ulit sa susunod, baka makachamba ka. Muling wika ni Marie. Sabay kuha ng kanyang bag kay Sancho at tumalikod na. Gustong matawa ni Sancho sa kinikilos na yun ni Marie. Sa batang edad nito ay tila ba amasona na ito kung kumilos nun. Pagpasok nito sa kanyang silid-aralan ay tuluyan ng umalis si Sancho para pumasok na rin sa kanyang klase. Kinahaponan ay mas naunang umuwi si Marie. Hindi ito nagpaalam kay Sancho. Sa isip-isip niya ay alam niya naman kung paano umuwi nun. Ang hindi niya lang maintindihan ay kung bakit magmula nang mang-aral siya ay lagi na lamang nakabantay si Sancho sa kanya. Ramdam ni Marie na hindi maganda ang mga pagtitignay ni Olivia sa kanya din. Alam niya may gagawin itong hindi maganda. Kaya't kailangan niyang paghandaan ang araw na yon. Lingid sa kaalaman ng mga tao sa kanilang lugar. Unti-unting sinasalin ni Lola Anita ang kanyang kaalaman sa lihim na aral ng kanan kay Marie. Ang hindi niya lang magawa ay ang salinan na ito ng bertud ng kaliwa. Kailangan munang matuto ng lubos ni Marie. Kasabay ng pag-aaral niya sa aral ng kanan ay ang pag-aaral niya kung paano yun ilihim. Na siyang dahilan kung bakit walang nakakaalam sa kanilang lugar. Na may alam na siya pagdating sa mga pangontra. Ang kaalaman ni Marie ay hindi basta-basta. Kusa na lamang itong natuto ng hindi pa tinuturo ng kanyang lola Sanita. Kagaya na lamang ng pagbasa nito sa kaisipan ng kanyang kaharap. Alam niya kung kailan nagsasabi ng totoo at kung kailan nagsisinungaling ang kanyang kausap niyon. Alam niya kung nanganganib ang buhay ng kanyang kabarangay. Pero ang kanyang lolo at lola lamang ang nakakaalam na may ganyan siyang kakayahan. Kaya iba yung pag-iingat ang palaging pinapaalala ng mga ito sa kanya. At para masigurado ang kanyang kaligtasan, ay si Sancho na isang makisig na binatilyong gabunan ang pinabantay sa kanya. Kagaya ni Marie ay may alam din sa lihim na karunungan ng ama ni Sancho. Ganun pa man ay hindi ito dalubhasa kagaya ni Lola Sanita. Nang makarating sa bahay si Marie, ay naroroon na si Sancho. Matalim ang titig nito sa kanya na halatang galit ito. Napakamot na lamang ng ulo si Marie. Ang buong akala niya ay malulusutan niya ang binatilyo. Pasensya ka na, nakalimutan kong aswang ka. Sarkastik ang wika ni Marie noon. Kailan ka ba magsiseryoso, Marie? Kapag nasa pahamak ka na, ganun ba? Aba, ikaw na nga tong binibigyan ng oras para makapag-usap naman kayo ng nobya mo. Tapos ikaw pa tong galit. Sino may sabi sa'yo na nobya ko si Olivia? Hindi ko nobya yun. Ang bata ko pa no. Huy, hindi yun magagalit na palagi mo ang kasama kung hindi mo yun nobya no. Hay nako bare, masyado ka pang bata para yung mga ganyang bagay nang iniisip mo. Umismid na lamang siya. Pinagtitinginan sila ng kanilang kapitbahay, maging ng kanyang lolo at lola. Naiiling na lamang na napapangiti ang dalawang matanda nun. Lumapit naman sa kanila ang dalawa at sabay na nagmano. Nagpaalam na rin si Sancho para umuwi na rin sa kanila.
Ay teka sabay na tayo at kukunin ko na muna yung kalabaw ko. Lo, wala kang kalabaw. Sigaw naman ni Marie na nasa loob ng bahay at kausap ng Lola Sanita. Wala ba? Pupunta na muna ako kay Nestor at may sasabihin lang. Dahan-dahan lang sa tubalo ha. Magtira ka ng pang-uwi. Mahigpit na wika ng kaisa-isang apo kay Lolo Joaquin noon. Itinaas na lamang ng matanda ang kanyang kanang kamay. Hindi niya akalain na ang napakaliit na bata na iniwan sa kanila ng matagal na panahon ay napakadaldal na. Mas madaldal na rin ito kumpara sa kanyang asawa na si Lola Sanita. Napapailing na lamang ang matanda. Ano lo, hindi ka makapaniwala ng maldita yung apo mo no? Nanulokong tanong sa kanya ni Sancho. Kinukonsinti mo naman hay, Sancho. Wika ng matanda sabay tapik sa likod ng binatilyo. Pagdating nila sa bahay nila Sancho ay may panauhin ng mga ito. Na makita naman sila ni Mang Nestor ay kaagad naman sila nitong tinawag. Nagmano si Sancho sa Ginoo. Ang bisita nila ay yung ama ni Olivia na nasa kabilang barangay na nakatira. Manong Joaquin, kamusta na? Nakangising wika ng lalaki. Mabuti naman. Ito'y dinadalaw ko lang si Nestor. Ba't naparito ka, Domeng? Diretsong tanong ni Lolo Joaquin sa ama ni Olivia. Wala naman. Binibisita ko lang din itong magiging balae ko. Sagot naman ni Domeng noon. Napatingin naman si Sancho sa ama. Alam niyang siya ang panganay at matagal na niyang naririnig sa mga magulang niya na gusto ng magulang ni Olivia na silang dalawa ang magkakatuluyan. Tahimik lamang si Lolo Joaquin na nakikinig noon. Habang si Mang Nestor naman ay napakunot ng noo. Magiging balae pre, wala naman tayong anak na ikakasala. Tanong ito sa Ginoo. Doon ay binanggit nito na si Olivia at Sancho. Ayaw mo ba ng mabagsik na lahi pre? Kapag si Olivia at Sancho yung magkatuluyan, makikilala tayo pinakamabagsik na lahi sa lugar na ito. Tayo yung pangingilagan ng karamihan. Magkahalong lahi ng tiktik at gabunan. Mas lalong kumunot ang noo ni Nestor sa sinabi na yun ni Domeng. Ganun pa man ay sinagot niya ito ng masarap ang mamuhay ng may payapa at walang hinahamak na mga tao pre. Biglang nagiba ang itsura ni Domeng sa sinabi ni Nestor. Halatang hindi nito nagustuhan ang sinagot nito. Hindi na ito muling nagsalita pa. Nagpaalam na lamang itong uuwi na. Tumango na lamang si Mang Nestor at maging si Lolo Joaquin. Nang makaalis na ito, ay napabuntong hininga na lamang si Lolo Joaquin. Si Mang Nestor naman ay napapailing na lamang nun. Wala pa rin pinagbago. Makasarili pa rin. Sa wari ko'y hindi titigil yang at hindi niya nakukuha ang kanyang gusto. Sabi ni Lolo Joaquin nun. Ano pa nga ba? Umalis ang pamilya ni Domeng sa baryo dahil ayaw sumunod ang mga ito sa kagustuhan ni Lolo Joaquin at Lola Sanita. Mahilig ang mga ito sa karne ng tao. Lalong-lalo ng karne ng sanggol. 2 beses na itong nahuli ni Lolo Joaquin. Dapat ay papatawan na ng parusa ito pero sa nagmamakaawa ang asawa nitong buntis sa ikalawa nitong anak nun. Maliit pang panganin nito, kaya't muling pinagbigyan na lamang itong si Domeng. Kalakip ng kasunduan na papatawan na ito ng parusang kamatayan pag inulit niya pang pumatay ng tao. Nung unay pumayag ito, pero makalipas lamang ang 1 linggo noon ay lumikas ang pamilya kasunod ng balitang may aswang na nambibiktima ng isang buntis. Kaya't napagtanto ni Lolo Joaquin na hindi na ito magbabago pa. Lalo na't pinili nito ang lumayo na sa baryo namin at lumipat ng ibang baryo noon. Doon na nila pinalaki ang kanilang mga anak. Ngunit naroroon pa rin ang hangaran nitong maikasal ang kanyang anak na si Olivia dito kay Sancho. Ganun pa man ay hindi pumapayag si Mang Nestor. Ultimong si Sancho ay ayaw niya ang garapal na pag-uugali ni Olivia. Bata pa lamang ito ay sanay na ito sa pangbibiktima ng tao.
Kaya din bantay sarado ni Sancho si Marie. Dahil alam niyang kapag nalingat siya kahit na mga sandaling yon ay aatakihin nito ni Olivia. Sumapit ang pagtatapos ng klase. Nagtapos na rin sa pag-aaral si Sancho sa elementarya. Si Marie patuloy pa rin sa pag-aaral noon. Pwede naman sana mag-aaral ni Sancho sa sekundarya pero siya na mismo ang lumayaw. Habang lumilipas ang panahon ay mas lalong naging malapit ang dalawa. Maging si Amelia at Maria ay hindi na mapaghiwalay. Minsan ay akala ng ilang tao na hindi sila kilala, na silang dalawa magkapatid noon. Habang lumilipas ang panahon ay nakabisado na ni Maria mga lihim na karunungan sa kanan. Masasabing isang matagumpay dahil walang nakakaalam na isa siyang biyasa sa lihim na karunungan noon. Hanggang sa isang hapon. Habang nagpapahinga sa bakuran ay naramdaman ni Maria ang kakaibang ihip ng hangin. Hindi ito ang uri ng hangin na banayad. May dalang balita ang hangin na yon at ramdam niya ang bigat ng presensya ng nilalang na nasa likod ng isang mabigat at maitim na aura. Saglit na natigilan si Marie. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at doon ay nakita niya sa kanyang balintataw ang isang babae. Pamilyar sa kanyang presensya. Alam niyang minsan na niya itong nakainkwentro. At doon ay naalala niya si Olivia. Nang pumasok sa isipan niya si Olivia ay biglang luminaw ang nakita niya mula sa kanyang balintataw. Kita niya ang galit na mukha ni Olivia at sa kung anong dahilan na hindi niya alam. Pumasok sa bahay si Marie. Tuloy-tuloy sa pagpasok sa kanyang silid habang nag-iisip nun. Ilang sandali pa ay lumabas na ito sa kanyang silid at pinuntahan si Lola Sanita. "Lola, pwede mo na ba akong pasahan ng bertud?" Nagulat si Lola Sanita sa sinabi ng apo. "Bakit gusto mo ng bertud, apo? May problema ka ba?" Sinabi ni Marie sa kanya ang kanyang pangitain na siyang ikinabahala ng matanda noon. Kailangan ni Marie ang bertud ng pagiging aswang, kaya't walang ibang nagawa si Lola Sanita kundi ang magbuntong hininga na lamang. Kung siya lamang ang masusunod ay gusto niya mamuhay ng normal ang apo. Pero sa kanilang uri ng pamumuhay ay hindi ito maaari. Kailangan na lumaban ni Marie para mabuhay. Dahil nakapagpasya na ang dalagita ay gagawin na lamang nila ang ritual ng pagsali ng bertud. Hinihintay na lamang nilang pagdating ng tamang oras noon. Magsisimula sila ng ritual alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. "Ihanda mo ang sarili mo, apo, dahil kapag nasa katawan mo na ang bertud, ay kailangan mong muling sumailalim sa isang pagsasanay nang sa ganoon ay makontrol mo ang nilalang na nasa sistema mo. Dapat ikaw ang kukontrol sa nilalang at hindi ito ang kukontrol sa iyo." Nang hapon na yon ay walang ibang ginawa si Marie kundi ang ikondensyon ng kanyang katawan at isipan. Hindi kagaya ng pag-aaral ng kanan, ay kailangan niyang gumugol ng oras sa pagdarasal. Samantalang sa pagpasa ng bertud, ay mag-oorasyon lamang sa oras ng pagsasagawa ng pagpasa. Mabilis na lumipas ang oras at dumating na ang nakatakdang oras para sa pagriritual. Pumasok si Marie sa kanyang silid. Dumating si Sancho at kaagad na pumwesto sa likuran na bahagi ng bahay. Siya ang magbabantay sa mga nilalang na posibleng sumugod ng gabing yon. Samantalang sa silid ni Marie, kasalukuyan na itong nakatalukbong gamit ang itim na tela. Habang si Lola Sanita ay iniikot-ikutan ang nakatalukbong na si Marie habang nag-oorasyon sa pagsasalin ng bertud. Panakanakang dumidigay at umuungol ang dalagita habang si Lola Sanita ay patuloy ang pagsasagawa ng ritual. Pagkalipas ng isang oras ay inabot ni Lola Sanita kay Marie ang langis na naglalaman ng isang kulay itim na bilog. Kung titingnan ng bagay na yon ay animoy, magkasing laki lamang ng itlog ng pugo. "Inumin mo ang langis na ito, Mare. Kasamang itlog sa loob. Yan ang sisidlan ng binhi na siyang mamumuhay sa iyong katawan.
Wika ng matanda kay Marie. Sinunod naman ito ng dalaga ng walang pag-aalinlangan. Kaagad niyang ininom ang mabahong langis kasamang itlog at nang mainom niya, nang makapasok ng itlog sa kanyang sistema, humuni ng malakas na animoy pusa si Lola Sanita. Ganon din si Lolo Joaquin. Si Sancho naman na nasa likod ng bahay nun ay umangil din at naglikha ng tunog na nasa boses ng isang napakalaking aso. Ito ay hudyat bilang pagbubunyi sa isang matagumpay na pagpunla. Sa sunod na yugto ng ritual ay ang pagbuhay sa ipinunlang binhi. Sumagawa si Lola Sanita ng orasyon. Muling tinakluban ng itim na tela si Marie. Inikutan na muli ni Lola Sanita ang dalagita habang nagbibigas ng orasyon. Habang nasa kalagitnaan ng pagsasagawa ng orasyon, nagsimula ng umungol si Marinon. Unti-unti itong gumagawa ng ingay. Pero ang tunog ng boses nito ay tunog ng isang ayop. Nung una ay tila pusa na umiiyak ang pinapakawalan nitong ingay. Pero sa pangalawang pagtunog nito ay tila ba angil ng galit na aso na. Hindi pa yun pinapansin ng matanda. Alam niyang hindi pa yun ang totoong kaanyuan ni Marie. Nagpatuloy lamang ito sa pagsasagawa ng ritual. Patuloy ang pagbibitiw ni Marie ng iba't ibang uri ng tunog ng mababangis na hayop. Hanggang sa may narinig silang pag-angil ni Sancho noon sa may labas. Pero hinayaan lamang ito ni Lola Sanita. Sunod niyang narinig ay ang pag-angil ng galit na si Marie. Na animoy may naulinagan itong hayop sa labas na hindi kabilang sa mga kilala nitong presensya. Tumalon palabas si Lolo Joaquin. Nagpatuloy naman si Lola Sanita sa kanyang pagsasagawa ng ritual noon. Makalipas ang 2 oras, mas maaga pa sa kanyang inaasahan nang humuni si Marie na animoy galit na galit. At ang tunog ng angil na pinapakawalan nito ay angil ng isang mabangis na lobo. Kasunod nito ay ang pagpakawala ni Sancho ng isang sigaw ng pagbubunyi. Para tuluyang manalaytay sa pagkatao ni Maria ang dugo ng nilalang, tinanggal niya ang tela na nakatalukbong kay Marie. Doon ay tumambad kay Lola Sanita ang isang kulay abo at napakagandang anyo. Pero sa kabila ng maganda nitong itsura, bakas pa rin sa mukha nito ang isang mabangis at delikadong nilalang. Binigyan ni Lola Sanita ng isang buhay na manok ang kulay abong aso na ito, na siyang mabilis na nilapan ng nilalang. Habang walang awa na nilalapan ng nilalang ang buhay na manok na yon, patuloy sa pagbubunyi si Lolo Joaquin at Sancho sa labas ng kanilang tahanan. Kahit pahalatang may kinakalaban ng mga itong nilalang. Saglit na sandali lamang ang lumipas nang maubos ng aso ang isang buhay na manok. Walang tinira ang nilalang sa kahit na anong bahagi ng katawan ng hayop. Patunay na wala itong pinipili. Muling umangil ang abuhing lobo. Mabangis at tila ba lalabas ng bahay yon. Pero may binitawang kataga si Lola Sanita na siyang nagpahina dito sa abuhing asong ito. Natumba ito sa sahig at ilang saglit lang ay bumalik na ito sa normal na kanyuan. Hubot-hubad si Marie na nakalupasay sa sahig ng kanyang silid noon. Dali-dali siyang nilapitan ni Lola at kaagad na tinakpan ng tuwalya ang kanyang katawan. Nangihina pero nakangiting binati ni Marie ang kanyang lola. Kasunod nito ay ang pagkarinig nila ng malakas na pagaspas ng pakpak na lumipad palayo. Nag-iwan pa ito ng tunog ng isang tiktik. Maya-maya pa ay ang pagpasok ni Lolo Joaquin at Sancho sa loob ng bahay nun. Patunay na wala na ang kung anumang nilalang sa labas. Mag-uumaga na rin. Nakangiting tinitigan ni Lolo Joaquin ang apo.
Nagtataka naman si Marie kung bakit ang uri ng titig na ipinukol ng kanyang lolo sa kanya ay kakaiba. Yumuko si Sancho na animoy nagbigay galang sa dalagita. Naguguluhan at litong napatitig si Marie sa kanilang lahat. Hanggang sa nagsalita si Lola Sanita ng, "Hindi namin inaakala ng iyong lolo na may susunod sa aming yapak. Isang mas mabagsik at malakas na nilalang. Ikaw yon, apo." Sasagot pa sana si Marie pero may narinig silang ingay sa labas nun. Binuksan ni Lolo Joaquin ang pintuan at doon ay nakita nila ang kanilang kauri kasama na ang mga magulang ni Sancho. Kahit si Amelia ay naroroon na nakikiisa sa pagbibigay galang sa kanya. "Sinorpresa niyo kami, Apo Joaquin. Hindi namin inaasahan yung maagang pagtatanghal na ito. Maghunos dili muna kayo. Hindi ito pagtatanghal. Isa lamang itong ritual ng pagpapasa ng kakayahan sa aming apo. Maging kami ay hindi namin inakala na ganito kabilis niyang natanggap ang proseso." Pinabalik na muna nila ang mga ito sa kani-kanilang tahanan. "Magsiuwi na muna kayo at bukas na tayo gumawa ng pagpupulong." Nagsiuwian naman ang kanilang kauri, habang ang pamilya ni Sancho ay hindi na muna umuwi nun. "Apo Joaquin, hindi magandang pangitain ang nakita ko. Isang nagbabadyang mapanganib na pangyayaring nakikita ko sa aking balintataw," wika ni Nestor. "Alam ko, Manong Nestor. Kaya minadali ko na si Lola. Kailangan kong lakas ng dilim para malabanan ko si Olivia. Alam kong siya at ang kanyang pamilya ang may mangunguna sa pagsalakay sa baryo natin. Sa ngayon ay kailangan ko pang magsanay. Sana gabayan tayo ng nasa itaas. Hindi natin kailangan maging mabangis at mambiktima ng mahihina para patunayan na tayo'y malakas." Mahabang wika ni Marinon. Dahil sa sinabi nito ay napalapit sa kanya si Amelia para yakapin. "Alam mo ate, pareho kayo ng pananaw ni Kuya Sancho. Sana kayo magkatuluyan para magiging ate na talaga kita." Nakaramdam ng hiya si Marie sa sinabi niyo ni Amelia. Kaya't napatahimik na lamang ito. Bago magbukang liwayway ay nagpaalam ng umuwi ang mag-anak. Nakatulog naman si Marie sa labis na pagod sa kanilang ginawang ritual. Lumipas sa mga araw ay patuloy na ang pag-aaral ni Marie sa pagkontrol ng kanyang sarili. Hanggang sa tuluyan nang nangibabaw sa kanya ang kakayahan niyang kontrolin ng nilalang at kung paano niya gamitin ng sabay ang kanan at ang kaliwa. Isang hapon, habang nakatingala si Marie sa kalangitan, nakita niyang kulay dugo ang kalangitan nun. Nang ipikit niya ang kanyang mga mata, ay nakita niya ang pagtitipon-tipon ng kabilang panig at ganoon na lamang ang kanyang pagngit-ngit ng kabilang sa mga nagtitipon na yon ay ang iilan din nilang kasamahan sa kanilang baryo. Minulat niya ang kanyang mga mata na noon ay nag-iba ang kulay. Naging kulay abuhin yon. Paglingon niya sa atangan ng kanilang bahay ay nakita niya ang may kalungkutan na itsura ng kanyang lolo at lola. Nginitian niya ang mga ito at sinabihan na hayaan na lamang na sila na ang humarap sa kanila. Ayaw na mangyari ni Marie na may hindi magandang mangyari sa kanyang lolo at lola. Sinabihan niya rin ang kanyang abuelo at abela na magmatsyag sa ibang kasamahan dahil hindi lahat ng kasamahan nila sa baryo ay nasa panig nila. Sa ngayon ay wala silang pwedeng pagkatiwalaan kundi ang pamilya lamang ni Manong Nestor. "Paano mo nasabi yan, Apo? Nakita ko sa aking balintatawang iba nating kasama na akala nating kakampi, tahimik na nakikipagpulong sa kalaban." Pagbibigay alam ni Marie sa dalawa. Hindi naman maiwasang magitngit sa galit ng dalawang matanda nun. Naging sanhi ito para biglang naging boses aso si Lolo Joaquin. "Hindi ka namin hayaang mapahamak, Marie. Matanda na kami ni Sanita. Ang mahalaga sa amin ngayon ay ang mapuksan natin ang masamang balak ng iilan sa ating nasasakupan.
Simula sa araw na ito, Apo, sa inyong dalawa ni Sancho ko na ipinapaubaya ang mga hakbang na ating gagawin. Tumango si Marie at sinabihan ng dalawa na sila na mismong pupunta sa bahay nila Sancho. Doon umano sa salakay ang mga kalaban. Habang naglalakad sa daan ay nakasalubong nila ang kanilang kapitbahay. Yun ang taong unang nakita ni Marie sa kanyang balintataw. Ngumisi ito sa kanila at kinausap sila kung kailan sila gagawa ng hakbang para salakayin ang lugar ng kanilang kalaban. Lingid sa kanyang kaalaman na alam ni Marie base sa kanyang pangitain nun, na isa ito sa mga traidor. Hinarap ito ni Marie habang nagiging kulay abo ang kanyang mga mata. Naging mabalahibong abo ang kanyang mga kamay. At ganoon na lamang ang gulat ng nagtanong nang bigla itong sinakal ni Marie gamit lamang ang isa nitong kamay. Kung sa tingin mo, kaya mo kaming paikutin sa pamamagitan ng pagbabalat kayo mo, ibahin mo ako dahil nababasa ko hanggang sa kaibuturan ng budhi mo. Traidor! Galit na wika ni Marie sa nilalang habang sinasakal ito. Binalibag sa malaking puno ng kahoy gamit ang isang kamay lang. Napahiyaw ang nilalang sa tindi ng pagbagsak nito at napaamin sa ginawa niyang pagtataksil. Tinanong naman ni Lolo Joaquin kung sino-sino ang kanyang kasamahan at kung kailan ang binabalak nilang pagsalakay sa lugar. Sinabi naman ng lalaki kung sino-sino ang kumampi sa kabilang panig at kung kailan ang pinaplan nilang pagsalakay nun. Maaari na sanang patawarin ni Marie ang nilalang pero nalaman niyang nagsinungaling ito. Sinabi ng nilalang sa kanila na sa susunod na gabi pa sila sasalakay, na siyang sinalungat naman ng kakayahan ni Marie. Dahil kasalukuyan ng sinasalakay ng kampo ng ama ni Olivia, ang bahay nila Sancho noon. Unti-unti nang umingisi ang lalaki dahil nginisihan din siya ng dalaga. Ang hindi niya alam ay yun na ang katapusan niya. Mabilis na nilumpo ni Marie ang nilalang gamit lamang ang buhay na salita ng kanan. Sa pagluhod ng nilalang sa lupa, kasunod nito ay ang tila ba wala lang na paghila ni Marie sa paa ng lalaki gamit lamang ang isa niyang kamay. Kinaladkad niya ang lalaki hanggang sa makarating sila sa kinatitirikan ng bahay nila Sancho, kung saan kasalukuyan ng nakikipaglaban ng mag-anak sa mga nilalang na yon. May kalayuan pa sila sa lugar, pero inihagis ni Marie ang lalaki sa gitna ng mga naglalaban. Kasunod nito ay ang kanyang pagtalon ng napakataas at matibay siyang lumapag ng nakatayo sa harapan ng mga naglalaban noon. Sinugod niya ang nilalang na nasa kaanyuan ng isang malaking baboy ramo at walang kahirap-hirap niya itong nilapa, na naging sanhi ng pagbagsak nito sa lupa. Kasunod ay ang pagbitaw niya ng 6 na buhay na kataga ng kanan na siyang nagpahina sa lahat ng nilalang maliban na lamang sa kanyang lolo Joaquin at lola Sanita. Protektado ito ng kanyang usal. Ultimong ang pamilya ni Sancho ay nanghina pero hindi ganon katindi ang pinsala. Sinigurado ni Marina ang salita niyang binitawan ay iindahin ng mga nilalang na puro kadiliman ng budhi nun. Nagsipulasan ng mga nilalang na nasa may kalayuan. Kabilang na doon si Olivia at ang kanyang ina. Ang tanging napuruhan lamang ni Maria ay ang ama ni Olivia na siyang nagsilbing leader ng grupo sa pagsalakay. Samantalang ang pasimuno at ang utak ng lahat ng pagsalakay na si Olivia ay mabilis na nakatakas kasama ang kanyang ina at lalaking kapatid, habang ang ilan naman ay tuluyan ng binawian ng buhay. Halos hindi nakagalaw ang pamilya ni Sancho at sina Lola Sanita at Lolo Joaquin sa kilos na ginawa ni Marie. Napakabilis ng pagkilos nito na halos isang iglap lamang ang lumipas noon. Napakaraming nilalang na ang kanyang napatumba. Ang lalaking traidor na nakasalubong nila sa daan, nanginginig habang humihingi ng tawad sa kinilala bilang apo na si Lolo Joaquin.
Hindi sa akin magmumula ang pasya, Binancio. Ang apo kong si Marina ang namumuno sa tribo kaya kung may lalapitan ka, walang iba kundi siya. Saad ni Lolo Joaquin sa nilalang. Nang tingnan ng nilalang si Marie ay nasa anyong aso pa rin ito at napakatalas ng kulay abong mata nito. Hanggang sa bumalik sa anyong tao si Marie. At sa pagkakataong yun ay tila ba hindi ito nagpalitan nyo dahil sabo pa rin ang suot nitong damit. Hinawakan niyang lalaki sa leeg at inangat sa lupa sa walang kahirap-hirap. Pagkatapos ay inorasyonan niya ang lalaki na naging sanhi kung bakit nanlambot ang mga tuhod nito at kamay. Hindi kita papatayin, traidor. Pero mamumuhay kang inutil at walang silbi hanggat sa ikaw na mismo ang kusang kumitil sa sarili mong buhay. Sabi ni Marie. Nakakatakot si Ate Marie. Wika naman ni Amelia noon. Maging si Sancho ay hindi na iwasang mailang at matakot kay Marie ng mga oras na ito. Hindi man lamang sila nakaporma. Mag-isang hinarap ni Marie ang lahat ng kanilang kalaban. At halos hindi man lamang ito pinagpawisan sa kanyang ginawa. Kinamusta ni Marie ang pamilya ni Sancho. Ayos lang ho kami, mahal na pinuno. Wika ng ama ni Sancho noon. Manong, ako ito sa Marie. Hindi niyo ako kailangang tawagin pinuno dahil kasama kayo sa nagpatnubay at gumabay sa akin nung pastit pa lamang. Ate Marie, hindi ka na galit? Hindi ako galit. Halika, Amelia. Kumain muna tayo, nagutom ako eh. Kagad namang nagabula ng mga ito papunta sa gubat para manghuli ng baboy ramo. Kagad namang sumunod si Sancho sa kanila. Halos mag-uumaga na yon pero nakahuli pa rin ang dalawa. Si Sancho na lamang ang nagbuhat pabalik sa tirahan nilang mag-anak at doon na nila pinagsaluhan ng nahuling baboy ramo na ito. Batid kong hindi dito nagtatapos ang paghaharap natin sa kabilang panig. Alam ko may susunod pang kaguluhan magaganap. Sa ngayon, pagbutihin muna natin yung pag-iensayo. Lalo na ikaw, Sancho. Kita kong hindi ka man lang nakaporma kanina. Wika ni Mang Nestor habang tumatawa.